It's time for SPG. As in, Super Bacchanal Secret Files. May gumagapang sa loob ng agad-agad kong hinubad ang panty ko. Itago niyo ako sa pangalang Victoria. At ito ang aking SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Tandang-tanda ko pa. Mag-isa lang ako sa bahay nung araw na yun. Sa kasamaang palad, ay biglang nag-brown out sa buong kalye namin. Dahil tanghali at mainit, nagdesisyon ako na mag-bra at panty na lang. So, ayun. Sinarado ko yung kurtina at pinto. Tapos, tinanggal ko na isa-isa yung damit ko bukod sa panty at bra ko. Oo. Tinanggal ko na yung t-shirt na suot ko at ang shorts na suot ko. Kumain ako, naglaba ako, at naglinis ako ng bahay. Nang ang suot lang ay ang aking undies. Tapos, nung natapos na ako, natulog na ako sa kama. Siyempre, naka-undies pa rin. Ang himbing ng tulog ko, nang naramdaman ko na may gumagapang sa legs ko. May gumagapang sa legs ko. Malapit sa singit. Dinilat ko ang aking mga mata. Oo, nagising na ako. At hinanap ko kung sino man ang gumapang. Pero wala akong makita. Ilang minuto pa ang nakalipas. Naramdaman ko na lang na bumalik yung gumagapang. At this time, hindi na lang siya sa singit ko gumagapang. Nararamdaman ko na siyang gumagapang sa loob ng panty ko. At nung maramdaman kong yun, agad-agad kong hinubad ng panty ko at napamura ako, mga bes. Dahil may ipis! May ipis sa bulaklak ko! Agad-agad kong pinitik yung ipis at tumakbo papalabas ng kwarto. Tapos dumiretso ako ng banyo at sinabon ng maigi ang perlas ng silanganan. Ay, hindi na ako nakatulog after that. At nag-spray ako ng Gone By sa buong bahay para magsabi ng bye-bye kay Antonio. Kaya naman, eto lang ang masasabi ko sa lahat ng mga kababaihan dyan.
utang na loob, wag na wag kayong matutulog ng nakapantit bra lang. Kahit pamainit ang panahon. Kasi, baka pagsisihan nyo lang yan. At para naman sa iyo, Antonio the Ipis, napakamanyak mo talaga. Isa kang manyak, manggagapang. Muli, ako si Victoria, ang taong galit kay Antonio na manggagapang. And this is my SPG secret vow.